So and guys, welcome back to my YouTube channel, Aryan Mix TV, and today's vlog ay magmumukbang ulit tayo. Kasi kanina, nagluto ako ng adobong manok. So ito na yung guys. Ayan. So tara kain na. Nagdasal. So may blessings na siya. So kailangan kumakainin natin. Tara, tikman natin yung chicken adobo. Kung masarap ba naman. Tapos nilagyan ko siya ng patatas. Yan. Sarap. Makakarban ako kasi medyo kaya malakas ng kulog, baka bubuhos na naman yung ulan. Medyo malat-alat siya. Ang damihan ko yung toyo. Pero nagluto pa rin ako ng galunggong. Yung toyo na galunggong. Oh, ang lakas ng kulog. Kaninang tanghali ko pa ito niloto. Kanina sana ako magbumukbang. Kaso ang lakas ng music sa kapitbahay, kaya di na ako mukbang. Baka maka-copyright. Sarap ng toyo, hindi maalat. Hawak ko lang sa kasi walang lamisa. Sarap. Yung adobo ko hindi masabaw. Ano lang sa tuyo. Ang sarap nung galunggong na tuyo. Kasi hindi siya maalat.
Araw-araw na lang umuulan. Lapit na yung Pasko. Ba? Yung adobo ko, hindi ko nilagyan ng hindi ko siya nilagyan ng asukal kasi parang ayaw ko ng asukal na matamis-tamis na adobo. Ano lang siya, toyo sa asukal lang. Tapos sili kasi para may kunting anghang. Kuha lang ako ng kanin na. So guys, napa-extra sa sarap. Ang init ng kanin. Pakpak guys. Sarap. Lakas ng kulog. Grabe. Baka bahanan naman ito sa ibang lugar. Umulan.
So yan guys, tapos na ako kumain. Maraming salamat sa panonood and please subscribe my YouTube channel RNX TV at kung bago ka pa lang, and please like and share and click the notification bell para updated po kayo lagi sa aking mga gagawin. Maraming salamat po and God bless you all guys. Thank you.